What's going on, guys? Don is here, and today share ko lang sa inyo this really cool trick on how to joint the edge of the board sa table saw na hindi na natin gagamitan ng jointer's lead or hindi na kailangan gumawa pa ng mga complicated na jigs. Pero para naman maging fair sa mga walang table saw, nag-upload ako ng video regarding on how to joint the edge of the board by using only the hand plane, pero accurate naman. I'll just put the link on the description or mamaya siguro sa end card para madali nyo mapuntahan. So let's begin. Just for demonstration, meron akong dalawang scrap na plank dito. Hindi straight yung mga edge niya. Pag pinagdikit ko siya, may gap. Yun para mas makita natin, dalihin natin doon sa lapit sa window. So guys, ito pagpapatungin ko lang muna siya. Ayun, dyan pala makikita mo na yung gap niya. Malalaman na natin agad na hindi siya straight. So guys, para ma-joint natin yung edge nito or may straight natin, kasi medyo may pagka-bow nga siya on each side, kailangan lang natin ng 3/4 plywood. Kailangan straight siya, tapos parallel siya sa isa't isa. So ang una lang natin gagawin dito, kailangan lang natin padaan ito sa table saw, siguro hanggang mga 3/4 lang. Bali yung tatanggalin natin sa kanya is yung thickness ng blade. Pag nakuha na natin yung matatanggal niya, lalak na natin yung fence. And after that, ipipit na natin siya din sa table saw. Lahat na natin, pero mga 3/4 lang. Then pagkatapos niyang huminto without moving the fence, babalik na rin lang natin ito. Yung mga hanggang dito lang, kung makita nyo sa driving knife, basta dumikit lang siya ng konti, o kahit hindi naman masyadong critical yan. Ngayon yung gagawin natin, i-clamp na lang yung dalawang side para hindi gumalaw itong plywood. So ngayon guys, na-i-clamp ko na itong plywood natin na making fence nya. So ito yung i-joint natin ng mga edges. The way it works, ito na yung fence nya.
Paladaan na lang natin. Ngayon yung thickness ng blade, yung tinanggal natin kanina, yun na yung nawala. Ito yun. Bali pag lumagpas to sa blade, mabantay na siya. Ito. So, try na natin. So guys, eto na, ipagpapatuhin ko lang ulit siya. As you can see, compared dun sa kanina, perfectly jointed na siya ngayon. Wala ka na makitang light from behind. It took only one pass each edge kasi hindi naman ganun kalaki yung bow niya. Siguro kung mas malaki yung gap, siguro mga 2 passes. Okay na yun. Depende sa laki ng magiging gap niya kanina. Well, that was it guys. Sana nagustuhan nyo yung shinare kong tricks sa inyo na natutunan ko lang naman sa Inspire Woodcraft, which is another YouTube channel. And again, keep safe. I hope you subscribe to my channel and thanks for watching.